Ito naman na Opo, hospital yung fee. Nasa hospital magkano na po ito? 189,000. Nagbabalik ang Tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa Tabang Medikal. Kasama natin ngayon sa ating studio si Ronilio Villamor mula sa Masbate City. Ang kanya kasing problema ay ang hospital bill ng kanyang ina na si Carolina Villamor na nagkaroon ng bukol sa gallbladder at thyroid. Ayan, kasama natin ngayon si Ronilio. Magandang hapon po. Opo, kumusta yung kalagayan ngayon ng... ikaw, kumusta ka muna ngayon? Sa gayon po, naghahanap po ng lalapitan ng tulong at wala rin ho kami. Paano nagkaroon ngayon ng ganitong uri ng sakit? Kanyang nanay. Oo, si nanay, ano pangalan ng nanay? Carolina. Carolina. Okay. Nagkaroon po ng sakit yung mama ko po dahil sa bandira ho yung nanay ko. Maaga hong naglalaba, nagsisimula ho ng alas 5, gayaan. Tapos halos kape lang ho yung almusal. Inaabutan ho siya ng alas 2 ng hapon. Doon pa lang ho makakakain ng pananghalian. So, ibig sabihin yung nanay nyo ay napakasipag. Opo, sobra po. So, pagkagising sa umaga, kayod agad, kahit wala pang laman yung tiyan, Opo. trabaho na. Opo. Okay, ilan ba kayong magkakapatid? 6 po. Okay, so si tatay, ano yung trabaho? Yung tatay ko naman ho, ganun din ho, construction din ho. Kailan nyo nalaman na meron ng ganitong uri ng sakit si nanay? Nalaman ho namin nung March po, last week doon po kasi na-hospital po kasi nung nanay ko doon sa may Tikaw Hospital po. Nirepair ho kami dito kasi wala naman ho doong laboratory. Dito po sa may hospital po, dito sa may BRTTH, yung sabi po sa amin, kailangan daw ho ng mga laboratory. Yun po namin nalaman na may ganun po siya. May ganun. Opo. So, ibig sabihin, habang ito ay tatrabaho, ay meron na itong iniinda, itong Opo. nanay po. Opo, meron ako. Hindi lang ho sinasabi kasi baka mag-alala. Bilang isang anak, nung nalaman mo na meron na palang iniinda itong nanay mo, ano yung naramdaman mo? Nang nagkasakit ho yung nanay ko, nandun din ho kasi ako sa Maynila. Kahit ho ganun lang yung trabaho ko, paunti-unti ho akong nagbibigay. Tapos nang nalaman ko hong malala na ho, napagdesisyonan ko na rin hong umuwi at makatulong din po sa pagbabantay ng nanay ko nandito sa ospital. Kayo ba ay wala pang asawa at mga anak? Ako po ngayon sa kasalukuyan meron na ho akong sariling pamilya. Okay, pero mas ginusto mong umuwi dito. Opo. Pero opo. kasama yung pamilya mo. Apo, nandun po naman sa sa amin yung sa lugar namin yung asawa ko. Anong umuwi ka saka ka nagkaroon ng pamilya at dito ka nakilala? Apo. So siguro destiny dalawang bagay yung rason. Umuwi ka para maalagaan yung nanay at the same time mahanap mo yung iyong magiging asawa. Asawa. Yan. Diba? Meron na kayong Tuwa-tuwa. anak. Apo, meron ako. Ilan yung anak mo? Isa lang. Ayaw mo nang dagdagan. Huwag na ho muna. Ayan, Huwag na muna. nyo na. Pero nung na-hospital po itong nanay niyo, meron ng improvement dito sa... Ngayon po, parang wala na po. Kasi po, sabi po ng doktor dito sa BRT, re-refer daw ho kami papuntang Maynila at hindi po talaga kaya. Hindi na kaya. Tapos yung inaalala nyo, ito naman na hospital fee. Nasa Hospital. magkano na po ito? 189,000. 189,000. Okay. So ibig sabihin malala na yung sitwasyon ng nanay. Opo, kung malala na ho talaga. Okay. So kahit nasa ospital, ang binabanggit ng doktor, kailangan daw pong i-transfer ng Manila. Opo. Pero pumunta ka dito dahil yung alalahanin mo sa hospital bill. Opo. Okay. Nalala na. 189,000. 1,000. Okay. Sige, So, partner. So, makinig ka, at para sa iyong alalahanin, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Apo, Ma'am LB, ano po yung maaring tulong na maibigay po natin para kay Nanay Carolina? Ganito po, insist lang mas bati naman si Nanay Carolina. Huwag po siya mag-alala kasi meron po tayong katuwang sa pagturo sa kanilang hospital bill. Nandito po yung coordinator ni Governor ko, ni Congressman ko. Tutulong po natin sila para matulungan sa kanilang hospital bill para po wala silang babayaran. Ayun. Lubos-lubosin na natin, Ma'am LB, dahil narinig niya na gagawin yung lahat. Makikipagtulungan po kayo kay Governor ko sa staff para walang babayaran. Pero sigurado na po ba na lalabas po sila ng ospital na wala po silang babayaran? Opo naman. Ayun. Wala tayong pinapangako na hindi natin kayang ibigay. Ayun. So, tingnan mo, partner, nakangiti na itong si Ronelo. Okay? Kung meron kang mensahe kay Ma'am LB at sa Ako Bicol, ano po yun? Ma'am LB at sa Ako Bicol po, maraming salamat po at nabawasan po yung aming iniisip na problema ho. Maraming salamat po.
Tama yung binabanggit niya, partner, na nabawasan, kahit pa paano nabawasan. Nabawasan. Kasi pag alis nila ng ospital, meron pa rin silang iisipin. Pero yun ay yung pagdadala kay nanay. Pero ang importante, yung iiwanan nyo dito, solved na. Panalangin na lang natin ay sana gumaling na itong si Nanay Carolina. Yan, Ma'am LV, ano lang po yung mensahe mo dito kay Ronel? Huwag po tayo mawawala ng pag-asa, Sir Ronel. Ang Panginoon naman po ay lagi handang tumulong sa atin. Magdasal lang po tayo at maniwala sa Kanya. Lahat po yan ibibigay natin. Ibibigay niya sa atin. Just pray and trust God. Lahat po ng problema may solusyon. Maraming salamat, Ma'am LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. Ornel, ano yung pakiramdam mo ngayon? Gumaan-gaan na ho at nabawas-bawasan na rin ho yung iniisip na bayaran. Ayan. May mensahe kayo para kay Nanay Carolina? Mama, pagaling ka, nandito lang ako. Gagawin ko lahat na magagawa ko para gumaling ka. Ayan. I love you. At ito, partner, May I love you. may I love you. Opo. Ayan. Maliban dyan sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo rin po ito na handog na tulong ng aming program, itong 10 kilong bigas at itong Kabaro Coffee na gawang Pinoy na mas pinasarap at swak sa bulsa ng masa. Ayan. So, maraming salamat sa iyo, Ronel. At Salamat po. maging matatag lang, ano? Kasi, syempre, isa po kayo sa hinuhugutan ng lakas ng nanay ninyo. Opo. Maraming salamat. Isa na Isa namang naman, kababayan. natin, partner, ang ating natulungan sa paraan ng Ako Bicol Party List.